Yan. Magandang tanghali po. Kain na po tayo. Ito. Nagluto po si Madir ng napakasarap na pakbet. Yan, oh. Makikikain po tayo. Tsaka meron po tayong tinapa. Yan. Ito po masarap, no? Sa bahay ng ating mga magulang. Ito pong kinakain nila, oh. Ang sarap. So wala po tayong gagawin dito kundi kakain na lang, no? Ito. First bite. Po, mayroon tayong okra. Meron po tayong eggplant. Ito ang gusto ko, kalabasa. Masarap. Ang daming sahog, oh. Ang daming baboy, oh. So kain po tayo, guys. Ma. Ay, kain na po tayo.